Alas 7 pa sa nakasubagong aga, nasa ipatura na kang Castilla Municipal Police Station si Tatay Edgar Yanzana, kang barangay Anislag, Daraga, Albay. Siya na makang 22 anyos na motoristang si John Paul na nahit and run subot ning sarong SUV hapong kanakaging Sabado sa Puro 4 Barangay Milagrosa, Castilla, Sorsogon. Ay kinakamundo niya sa nanahas tangunyan, day panadadakop ang driver kang bihikulong nakabudalgadan sa iyang aki. Makonsensya man siya o maawa man lang sa anak ko. Magpagtulungan na lang siya. Yun ang panawagan ko sa kanya. Siyempre may mga anak rin siya kung sa kanya mangyari yun. Kung hindi sana niya tinakbuhan o natulungan lang niya, baka buhay pa kasi huminga pa raw yun Sigun sa Deputy Chief of Police kang Castilla Municipal Police Station na si Police Captain Larry Vivar, padagos pa sa indang pinagigibong investigasyon nga ni masusug ang sospek na nakabudal sa biktima dangan ikinairido kang backride kaini na si Carla Malate, 22 anyos. Base man sa indang investigasyon, antes ang insidente, parehong direksyon ng pigbabaybay kang motorsiklo as an SUV. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nag-overtake subot sa mga biktima ang SUV, asin nasa pulan mga biktima, napasiring kuta sa barangay La Union parehong banwaan nga ni mag-swimming. So ngayon po, may suspected na vehicle na po kami na siya po, baka po siya yung nakasagasa doon sa biktima. Kaya lang po, medyo double check namin para sigurado na yun talaga po yung vehicle na involved doon sa insidente. Sa videong ini, mahiling pa nakandusay asin duguan na biktima. Pigdara pa mangkuta si Yanzana sa ospital, alagad pigdeklara ining dead on arrival. Sa mga tao na baka po may nakakita, i-report na lang po dito sa amin kung sino po may alam tungkol doon sa nangyari. And then para mabigyan natin ng katarungan din yung pagkamatay ng yung driver. At pangalawa po, sa mga motorista, so mag-iingat lang po tayo sa pagmamaneho. So siguraduhin po natin na sa tamang kondisyon yung sasakyan natin and then iwasan natin magmaneho na sobrang bilis. Napag-araman man na accident-prone area ang lugar kang pinangyarihan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury and damage to property ang pwedeng kakahampangon kan sospek in kaso inian madakop na. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.